Hi! Ay, wait lang. Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video is magta-try tayo ng peel-off mask. Ito na yung time para mag-extract mo naman ng whiteheads and blackheads. Mga satisfying moments natin. Ayan. So, ang product na i-test natin is Hell-pore cleanup mask. Naging hype to before. Yung mga, kaso sa ibang bansa yata, or hindi ko lang sure. Kasi lahat sila nahihirapang, masakit kasi to i-apply kapag i-peel off na. Since super sakit daw. So, sobrang sakit. Madami siya nakukuha. Yun. Matagal ko na itong binili and constantly ko siyang ginagamit. Pasalin-salin sa isa pang mga, yung dalawang mask ko na iba. Yun. Right now, bago ka mag-film is naghilamos ako. So, pwede na tayong maglagay. Lalagay na ako. Pero wait lang. Kailangan naka-headband tayo. Kasi mauubos yung buhok natin. Lagay ko lang sa likod. Mahirap na pag dumikit sa mukha. Ay, ito pala itsura ng packaging. Ito yung likod. So, ayan guys. Maglalagay na ako Color gray siya. Okay guys, yan. Tapos na ako maglagay. And wala siyang stinging effect. Also, may amoy din siya na hindi naman ganun nakakailang. Okay lang. Medyo mabango nga Pero hindi yung bangong inaasahan nyo sa pabango. May amoy lang siya. Hindi ko ma-explain Basta may amoy siya. Na hindi naman nakakairita. By the way, ilalagay ko nga pala dito sa screen banda kung saan ko siya binili before and kung magkano ko siya nakuha before. And yun lang. Sa Shopee ko kasi ito binili. Tagal na nito Pero hindi pa naman siya expired. Still working pa naman. Okay. Balik ako mamaya after mga ilang minutes hanggang sa matuyo to. Basta hindi ako babalik sa inyo hanggang dito tuyo. Okay, so yun lang. Okay guys, tuyo na siya. Nagpakak yung pagkakatuyo. So, peel off tayo from top to bottom towards to top. So, hindi siya ganun kasakit. Gusto ko naka-zoom to sa ilong. Okay guys, mag-insert na lang ako ng clip kung anong itsura na nung mask nung nakuha ko. And, hindi siya ganun kasakit. Mas okay pa rin talaga for me is yung Megan. Yung Megan na mask. Guys, tatry ko ulit mag-mask na to dahil fail yung una kong take. Kakataas ka lang mag-Aztec mask. And tamang-tama, umiinit yung mukha ko. Siguro, iniisip ko na sakto lang para magtanggal ng whiteheads. So, maglalagay ako ulit.
Okay, babalik ako ulit sa inyo pagkatuyo nito. Okay guys, tuyo na siya. Ewan ko lang dito sa part na to. Feeling ko itong part na to may basa. Pero gusto ko nang tanggalin kasi gusto ko nang matulog. Maaga pa bukas. Makapit siya. I-zoom ko lang kasi gusto ko ipakita yan sa baba. Kasi marami akong whiteheads dito and dito. Okay naman. Lumambot yung mukha ko. Mas makapit yung mask ngayon. Ang kinaibahan lang is yung una kong kahapon kasi yung medyo parang konti lang yung nakuha. Yung kahapon, mask, pagkahugas ng mukha, nagganto na agad ako. Hell-pore mask agad ako. Tapos, ngayon naman, nag-Aztec mask muna ako. Tapos, tsaka ako nagganito. Yun lang yung difference. Well, mas maraming nakuha ngayon sa ditong part. Kasi, yun yung maraming mga maliliit lang. At saka mas makapit ngayon compared kahapon. Maglalagay ako ulit ng vid clip kung ano itsura nitong parang sa tingin ko mas effective yung nag-Aztec mask muna ako. Tapos siya ako nag-Hell-pore mask. So, yun lang. Yun yung pinaka napansin ko. Siguro talagang konti lang ngayon yung whiteheads ko. But kaya. So, yun lang. For me, worth it naman tong mask na to sa price niya. Nagtataka lang ako ngayon kung kailan ako nag-video. Tsaka siya konti yung nakuha. Weird lang. Kasi usually talaga marami tong nakukuha. Ewan ko lang ngayon kung bakit. So if ever may gusto kayong product na i-review, please comment down below. And also, please check my social media accounts na nandun sa description box below. Also, if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video!